Konten siya mo. Pupuntaw na po naman. Mahal na po tayo nagaling lang. Ayaw ba na ang boss sa Teresa? Music therapy. Kaya rin karuan ang kuha. Nung guna tuwa ka na wala na talaga po namin. Tuwa ka na yun, yung boss tuwa yes. Narinig ko, iniiraw na yun. Pati na pupuntaw na. Why don't you na? Ano katiliman na kayo? Kasi nga yan, ako gusto na ba? Iya, silakan buat sana tumari ya, kali lebih akan marah-marah. Jadi nih, silakan. Dari mana? Test.
Oh